Magandang gabi sa inyong lahat. Narito ulit tayo sa ating Tagalog version ng Typhoon 2000 Weather Analysis ngayong gabi ng Miyerkules hanggang Biyernes, Marso 23 hanggang 25, 2022. At umpisa natin ang update. Ito yung latest graph chart ngayon. Miyerkules hanggang bukas Huwebes, medyo na-feel na po natin ang mainit na panahon sa buong bahagi po ng ating bansa. Subalit may mga ilang areas na may mga maliliit na chances po ng mga thunderstorms kagaya ng gabi sa may northern sections ng Metro Manila at ibang portion po ng Cagayan Valley. So may mga thunderstorms po doon at mga maliliit na areas po sa Mindanao. But overall dito sa Bicol medyo malinsangan ang panahon, mainit. Walang chances ng mga thunderstorms sa araw na ito. But in the next few days, baka may mga chances of thunderstorms tayo posibleng maganap sa iba't ibang bagay ng ating bansa. Tandaan po natin na sa panahon pa rin tayo ng La Nina, although simula na pong humina hanggang sa Hunyo po yan. So expect may mga ulan pa rin in between nitong malinsangan na panahon. Ang dulong hilagang Luzon, lalo na po ang Batanes at pabuing Cubao Islands ay nakakaranas po ng medyo hindi masyadong mainit na panahon dahil po may dumadaan dyan na frontal system o stationary front. Nagbibigay po dyan ng maulap na papawirin at may mga hangin mula sa hilagang silangan, yung dating parte po ng amihan, but naka-embed po yan dyan sa frontal system. So, nagbibigay rin po dyan mga showers. So, yan po ang kagandahan pag nasa dulong hilagang Luzon po kayo, like Batanes, dahil po sa kahit na buwan ng Marso at Abril, meron pa rin epekto po dyan ng bagya. Ang hanging amihan, although officially ended na po siya, meron pa rin konti na nakaka-affecto po dito. Yung tinatawag nating northeasterly surface wind flow. Yan po ang tawag natin kapag hindi na po official na amihan. Okay, so itong frontal system ay mabilis na kumikilos at 40 kph patungo po sa karagatan sa katimugan ng Japan. So, hanggang bukas, yan po magiging weather po sa Batanes at pabuing Cubao Islands. At nagkakaroon po ng interaction po dito sa mga mountainous areas po ng northern Luzon. Kaya nagkakaroon po ng mga thunderstorms dahil po sa yung lamig po ng frontal system at yung mainit na hangin dito sa easterlies, okay, hangin silanganin ay nagbibigay po ng mga interaction, nag-create po ng mga convective cloudiness na nag-result po nito mga thunderstorms. Sa labas ng ating bansa, all clear po, wala pong LPA or tropical cyclone sa loob ng 5 o 10 araw. Subalit may mga isang model magpapakita na baka may magkakaroon po ng low pressure area sa susunod na linggo, okay? Lalo na po sa next weekend, hindi yung ngayong weekend, okay? So, pagpasok na po yan ng April. Okay, so babantayan natin kung may mga developments. We will give you the very latest po dito po sa ating website, Typhoon 2000, sa Facebook page natin, mrtyphoon.com, at sa YouTube channel natin, mrtyphoon.tv. Okay, so mag-ingat lang po sa mga lightning strikes, mga biglaang pagbabaha, kapag mayroon pong malakas na thunderstorms na bumagsak sa mga lugar ninyo. Okay, ito po yung zoom in satellite animation. So, napakaganda po ang panahon sa ating bansa. May mga thunderstorms lang po dito sa may Cagayan Valley, nag-exit. Kaya kung i-zoom natin itong satellite animation mula sa windy.com, UMETSAT, ito po yung infrared satellite, yung mga dark red, bluish, greenish color. Ayan po yung mga localized thunderstorms na dumaan po dito sa may Cagayan Valley at nagsimula na po mag-weekend. At dito naman po sa Metro Manila, okay, if zoom natin, yan po, may mga localized thunderstorms na nag-form po sa northern sections po ng Kamaynilaan. Kasama dyan ang San Jose, Del Monte, Quezon City, Baliwag, Bulacan, okay. So may mga thunderstorms pa yan. Dito rin po sa may Concepcion area ng Tarlac, may mga thunderstorms din po. Ito mga isolated lamang po, ito maliliit, but pag nakatapat po kayo dyan, grabe po ang buhos ng ulan yan. Okay, so mag-ingat lang po, dala ng kapote at umbrellas. Okay, ito naman po ang ating wind forecast. Sunod na 3 araw hanggang Sabado. Bukas ng hapon, naasahan po ang katamtaman hanggang malakas na hangin mula sa hilagang silangan. Dito sa may Batanes, pabuing Cubao Islands at ibang portions po ng coastal areas ng extreme northern Luzon. Samantala, ang Bicol, Eastern Visayas ay nasa influensya po ng light northeasterly to warm easterly surface wind flows.
At sa Biyernes po ng hapon, ay inaasahan po mag-shift na yun ng hangin. Balik ulit ang easterlies sa Kabikulan, Eastern Visayas, at hangin naman po mula sa Hilag. Samantala, ang extreme northern Luzon, magkakaroon po ng hangin mula sa Timog Silangan. At pagdating naman po ng Sabado ng hapon, inaasahan pa rin po ang hangin silanganin sa Bicol Region, at dito rin sa Eastern Visayas. Subalit sa may silangan po ng Mindanao, may papalapit po na surface trough, elongated area of low pressure. So, ganyan po siya. So, magbibigay po dyan ng mga ulan, thunderstorm sa may eastern sections ng Mindanao sa mga susunod na araw. At sa Sabado rin, may mga possibility ng another frontal system mag-form sa may east of Taiwan. So, yan po ang wind forecast. Punta naman natin yung forecast sa ulan mula sa ECMWF, courtesy of windy.com. Bukas ng hapon, Huwebes, around 4 p.m., magkakaroon po tayo mga localized thunderstorms sa Cagayan Valley, Ilocos Region, at Zambales Mountain Range. Ito po ay mga isolated lamang. At samantala sa ibang areas po, hindi masyado po, mababa ang chance ng mga thunderstorms. Dito rin po sa may Eastern Visayas, ibang portion po ng Kabisayaan ay nasa influence po ng mga localized thunderstorms as well as Mindanao sa may Sorsogon, Lanao Provinces at Zamboanga Peninsula. So, magdala lamang po ng umbrellas at kapote dahil may mga possible isolated rain showers and thunderstorms. Kahit wala dito sa forecast, posible magkaroon po yan kasi ang mga forecast models hindi naman po siya 100% accurate. Nagbabago po yan. At sa Biyernes ng hapon, inaasahan pa rin mga thunderstorms o mga isolated rain showers dito po sa may Ilocos Region, ibang portion po ng Cagayan Valley, dito rin po sa may Calabarzon, pwede rin damay po ang Metro Manila, northern sections po ng Bicol Region sa may Camarines Norte, coastal areas po ng Camarines Sur, Catanduanes, Eastern Visayas at Mindanao, lalo na po sa may Sorsogon, Lanao Provinces, at dito rin po sa may Zamboanga Peninsula. So, ito po ay dahil po sa mga localized convection, dahil po sobrang init, and sa panahon pa rin tayo ng La Nina, kaya may mga sumusulpot-sulpot pa rin ng mga ulan. Now, Sabado po ng hapon, inaasahan pa rin mga thunderstorms sa may mountain ranges po ng Luzon, sa may Cagayan Valley, Cordillera, at ibang portion po ng Central Luzon sa may Tarlac, Pampanga, Bulacan, Metro Manila, may mga possible isolated thunderstorms sa maliliit. Dito rin po sa Kabikulan, sa may Camarines Provinces, Southern Quezon, at magiging mas malakas po ang mga ulan. Okay, possible po yan dito sa may Eastern Visayas at Caraga dahil po may papalapit po dyan na surface trough, yung elongated po na area of low pressure at may possibility magbigay po itong malalakas na ulan, mga thunderstorms dito sa areas kagaya po ng Siargao at Dinagat Islands. Okay, and ito po yung rainfall accumulation forecast hanggang sa Sabado. So, makikita po ninyo na ang bulk ng rainfall ay medyo nakafocus lang sa may northern Luzon, sa mga mountainous areas, at dito rin po sa mga mountainous areas po ng Mindanao, lalo po sa Sorsogon, Lanao, at Zamboanga Peninsula. And also sa may iba't ibang areas po ng Davao Region. At dito rin po sa may Eastern Visayas. So, ayan po ang possible na mga isolated rains and thunderstorms dulot po ng La Nina phenomenon. Okay? At bago tayong paalam, ito ulit yung Global Tropics Hazards and Benefits Outlook ng Climate Prediction Center of NOAA for the next 2 weeks po ito. Issued every Wednesday. O ngayong araw na ito, may bago tayo. At pinapakita po natin for the next 2 weeks ay medyo clear po tayo sa tropical cyclone development. Mostly mga local rainfall lang po ito, mga localized thunderstorms. Ang posibleng maganap po sa may Pilipinas. Okay? Ang areas po ng Micronesia ay maging above average po yan. At dito rin po sa may Taiwan at sa southern sections po ng China dahil po sa mga frontal systems. Okay, mga cold fronts, stationary fronts, so magkakaroon po sila maulan dyan. So, dito sa Pilipinas, medyo mag-kick in pa rin yung hot dry season. So, uminom tayo ng lots of water para hindi po tayo mauhaw, magkakaroon ng heat stroke. So, always on the safe side tayo. Sa week 2, valid March 30 to April 5,
medyo mataas ang probability, baka magkakaroon po ng above average rainfall sa malaking bahagi po ng ating bansa dahil sa mga possible na series of low pressure areas o mga surface trough na mag-generate po nito mga thunderstorms dito po sa Pilipinas. So, abangan po natin yan between March 30 to April 5 pagka magkakaroon ng above average rainfall sa iba't ibang bahagi po ng ating bansa because of the ongoing La Nina phenomenon. And dito naman po sa may Micronesia, from Guam up to the international dateline ay medyo 50-50 ang chances ng above average rainfall. But dito po sa may Pilipinas ay medyo mataas ang probability. Okay, malalaman na natin next week. Lalo na po sa Miyerkules ang latest niyan. So, wala pong tropical cyclone formation. Yan po maganda. Okay, so that's it. Diyan po natin tinatapos ang ating update na yung gabi ng Miyerkules at we'll be back on Friday to give you more updates sa ating panahon. Mula sa Typhoon 2000, ito ulit si Mike Pado nagpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Be #weatherwiser and maraming salamat po sa pagpanood niyo sa aking channel.